Hi guys! So, shout out lang dahil ko sa mga syempre, ka pa shout out. So, shout out ko ni Jersel Avila, aka Joe. Hello brother. Shout out ni mo diha diyon ni Joanne Zamora. Shout out ni mo sis. So, og ni kompo dito ni Filipino. Comment siya sa akong niaging nga vlog, mapa-shout out daw siya. So, alright. Hi guys, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, maghimo ta og kanang cheese sticks para sa atong snacks, no? So mao ni siya atong mga kinahanglanon. Kinahanglan ta og lumpia wrapper, cheese, dayon, mantika as well para makaprito ta. So guys, ato ang tungaon ang lumpia wrapper kay gamay ra ang cheese niya atong ibutang, no? Igo ra nga malukot sa lumpia wrapper. Atong i-prepare ang cheese kay ito nang hiwa-hiwaon ron para mabutangan nato sa atong lumpia wrapper. So, ato ano ibutang ng cheese sa lumpia wrapper. A few moments later. Almost done. Last one. Hi guys, I'm done wrapping. So 65 ang akong nahimutanan guys, no? Then napagani siya sobra, no? Dagkan ko siyang sobra guys, baga pa. Dayon, ang cheese wala na akong mahurot ang cheese kay gikuhaan og bali 1/4 kay gipalaman sa pan. So more siya kung gamot pero daghan rin gapon siya guys. So for now, let's do the cooking. So guys, ato na nang painito ng mantika. Usa na to ilunod o pituonan ng cheese sticks. So
So I guess init na ang atong mantika, ato nang usaw-usawon og lunod ang cheese sticks, no. Kanang ko, transparent. Oh. Ato na lang huleton nga mag-brownish siya. Also married well, and she became the queen. So, okay na siya guys. Okay na siya kanang kaulog. Okay na siya kuha na. Pero galing ang burning kay gato ni sa kuan ba. Manay sa transformer. Murag Sama mythical pa sila kuan kay kanang sa ito magulog sa lida. itong wizard. Timing for the snacks. So yeah, sumana na to siya og luto. Ari na siya guys. Ato na siyang imukbang. Kaya na atay dip. Ano siya kini mayonnaise o ketchup di sagol na namo. Ang uban guys kay butangan man nila og kanang sour cream na powder or katong cheese powder. So wala man mi, so naghimo na namin amo ang ikadip niya. Na ako sa gawas man. Nami kayo ang hangin diri ng good. Wala, nara ko di sa gawas. This is the circle of Allvian. The very code that we live by was born. You are wrong. Thou your duty, my Lord. Your duty is to each other. Our duty is to each other. Rise from your knees. Take each other by the arm. And remember who we are. Remember what we stand for, what we fight to uphold. Rise and remember we are more than men. We are not chosen to protect the kingdom, chosen to protect his people, chosen we are more than men. We are more than brothers. We are knights. We're our king. Oops. Okay. A few moments later. So guys, maara to siya. Ayan. Naapagani oh. Paghimo mo, akong ibutang ang ingredients and prices sa description box. Nakay 100 pesos or 150 pesos. Makapalit na ka. Makakaon na ka.
So yes, that's it. Thanks for watching, and don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Alright, thank you. Bye bye.